Oh, yun, oo. Ulaan ka, Toy. Ay, Toy, ang laki. Grabe, ang laki. Nasa gilid lang. Grabe yun. Nakadali. Oo, yun, oh. Yun, laki. Ay, yung pa. Ay! Dalawa. Ay, yun pa, oh. Dalawa, apat. Kaso problema ako, wala. Ito rin akin. Katoy, pulaan din. Pulaan din. Taasan na yan. Kala mo lang. Ayun o. Grabe. Ay, grabe. Laki. Grabe, laki. Saan mo nga, Katoy? Grabe, pulahan mga kasi, oh. Patingin nga, huli mo. Karami ka na ba? Kakarating mo lang, oh. Ay, okay. Ay, tinamaan ng tiksay yan. Napaksi. Ano mo nasabi? Ay, bayabas talaga kaagad. Itong sana halos ko. Matmat eh. Bayabas. Uy, huli ka agad, oh. Ay, grabe naman yan. Kakalakay lang. Gilmar, ayos mo. Hoy, Kaya mo bang bitbitin mamaya yan? Shoutout. Pwede Delphin, ang babayabas ka dito naman, kakarating. Oo nga, nagtatanong sa akin yung palagi. Ayan mga soy, dito tayo matay sa may barangay Grand Span. Yan, Binangonan, Rizal. Tapos meron tayo nakita dito matay. May nandito si Katsoy Dinis Banawan ng Samar, Leyte. Nakatira siya mga tay dito sa sa Morong, Rizal. No, tama Katsoy, no, sa Morong kayo? Morong. Ayan, diyan mga tay. Yan, mapagpalang araw sa iyo Katsoy. Yan. Yan. Solid subscribers natin yan mga tay. Solid subscribers natin yan. Nakita niya raw yung kasi dito, yung video natin. Maganda kasi yung kagatan natin dito mga tay. Nakakaraan doon. Doon ako pumistumayo. Dulo ng ilog na yan doon. Kaso nakapisto sila tatay. Andun sila tatay. Oh. So pinabilo natin sila doon. Do. So tatry natin dito mga tay, no? Ito yung napupusuan natin. Ito lang pala mga tay yung stop natin. Mababaw lang yung stop natin. Ayan, kalating metro. Floater din kasi yung sayo. Nakarin yan eh. Ayan. Yan. Cooler. Yan. Yan nakatoy. Maganda. Kalagay ko lang yun. Iniila ka agad. Yan. Huli ka. Huli ka katoy. Agad. Ay, good size na rin. So yan oh. Good size na. Mag-14. Oh, nakahuli ka rin. Oh. Ang galing. Ugoy. Yan oh. Ayan. Good size ka, Jai? Ang galing, oh, di ba? One, sorry. Kunin natin ito matay. Tapos yung maliit-liit, pipiliin ko. Yun ang mapupunta sa akin. So, kasama ata si kasi dito. Bumalik tayo matay. Ito lang yung tanging inaasampo na magandang, ay yan naman mabilis na makakarbis. Yan na naman. Mga tuyo sabi ko na nga ba, hindi tayo nagkamali sa punta ng spot dito mga tayo. Di ba? Lupit. There. Ayan uwi na. Yan tropa. Yan ito yung hangkong. Mga ilang tali rin yan, boss? Mga ilang tali rin? 300? 15 tali. O 15 tali, pag ano yun tag 10 yung tali magkano kaya yun kanino? Ano yun? 60 daw per, 70? 70 per tali sa kanila Ay 70 ba? Bumili kasi yung nakaraan mo 70. Siguro pagka marami yan, mas mura bigay nila, no? Oo, pagpakiyaw. Wholesale yung tawagin. Ayun mga toy. Tapos yan, mga mabait pati na toy. Pagka yung bibili ka, hindi ka nila pagbibigyan. Bibigyan ka na lang nila ng pang-ulam lang na lang. Grabe kasi Dire-diretso. Alaka Alaka, nag-lock na. Okay. Huli rin yan nagalaw lang maliit mga tayo, pipiliin natin mas malaki pagka wala kang mula dito
Kailangan di ka uwi na di ka nakaka-harvest. Ganda ng spot mga to. Ito naman to matay, grand span to, pero di pa nakakarating ng dulo ng ilog, no? Kasi maraming nakapukol doon. Ang grabe, saan dito yung dawi, paano yun? Iwan ko nga lang kung maraming dawi rin sa kanila. Oh, dami oh. Oh, dami naman. Ay, sus, nakawala. Nalagay lang. Ginagawa mo. Papadawiin pa natin lalo kasi para mag-i-enjoy ka talaga. Dito ka kaya kasi para ano. Kaso mahangin na magsabot-sabot tayo. Pag ganun kasi mga tayo, may hangin pa ganyan. Tapos yung agos pa pag ganun. Ito na naman oh. Grabe oh. Ito mga tayo oh. Ayan na naman oh. Ulit ka na naman. Ay sus. Sayang yung ano, bulado. Napakaraming isda mga tayo. Ito sigurado mga ay kaya pala din nakakahuli ng sulit eh. Kailangan ganyan lang. Ano? Dalawang dangkal na higit lang konti. Ayan na naman oh. Ah! Ay! Gusto ko. Yan na naman. Huli na naman. Alaka. Malaki-laki to. Ito. Uy! Maganda-ganda na naman. Nagpo 4 fingers na. Kukunin na rin naman ito. Ay! Alaka. Lumuks na. Dadamihan tumatay ka. Dadamihan ko tumatay tapos bibigay natin yung ibang ito. Parang ano, parang nasa paste pan tayo. Ay nag-comment sa akin, paste pan na rin naminingitan ko. Alak ka. Ayun na natin. Pasinggan mo na natin kasi nilinis tong ano. Ayan na naman ka ito. Ito ko. Oh. Hindi inabi. Ayan na naman kasi oh. Grabe, inuga na naman. Grabe ka matapos ko. Ayan na. Ayan na natin. Ayan na. Sigurado ka na. Ay, nakawala na naman ito. Ay, tingnan mo, bula oh. O, tingnan mo, oh, ganda ng, ano, hindi manon siya oh. Sa bikil ba nag-alimbukay? Parang nag-ipo-ipo dyan gano'n. Yung size ng hook pala natin matoy, ano size 8 po. Ito? Ano ka ba tayo? Ito, ito lang. Mga ano lang. Wala ko. Pampalipas mo rin. Kasi baka nakarangan ko yung camera. Sige na. Thank you. Thank you. Nawala siya. Sabi ko na nga ba oh. Baka yung kulati mo kasi na-play ko na. Sige, bilisan mo. Grabe, dala-dalawa to. Dala-dalawa, kinakagat. Ay. Grabe. Huli pala. Ang laki pala kasi. Grabe, ang laki. Akala ko wala eh. Pumunta dito sa akin. Dumanon, papunta rito. Ito pa. Ito pa kasi. Malaka, dala-dalawa. Laka. Grabe. Ginagawa mo. Grabe pala. Ang pulahan oh. Pulahan mga tay. Grabe. Puro 5 fingers. Dito ka na kasi. Tabi ka na sa akin.
Harvest. Harvest, malala na naman. Ay, bilisan mo, dali! Eh, si ano mga to eh? Si Kachay Dilmar. Ito Kachay Marjan, bilis Kachay! Grabe, sakto-sakto pagdating nyo. Andito mga si Kachay Dilmar, Papa Chen, oh. Kachay Dilmar, tapos si Kachay Marjon. Yan, oy, saya to. Eh, nakatay ito. Tingnan to. Yan, oh, yehey. Kasama rin si Katimar yung tawas kay Katimar. Ayan, oh. Yan, shoutout. Yoy, kasi Dilmar, kasi Marjon. Saan kayo galing? Sa ikupat. Sa ilog. Gapon doon ako sa ano eh. Diretso sa ano eh, kaso ayaw. Gapon doon ako sa may Tayuman, liliit. Ay, kaya sa spot ko kasi ba? Liliit. Ito kasi oh, mababaw lang, sabi ko lang eh. Baba lang. Di ba malapit lang sa spot, ang bilis-bilis lang mapunta. Pero na, yan naman. Ay, wala na. Wala siya oh. Sino nagpipigat eh? Pag-sure. Eh, isang pamiwas na lang gagamitin ko na para maka-spot tayo na. Isa lang ang gamitin Isa na lang pamiwas mga tayo. Para mapukulan tong oh, yan na naman oh. Sana. Wala naman eh. Ito, sigurado, panalok to. Ano? Tingnan mo ah. Tingnan mo, isa pa. Basta steady yun na yun. Isa pa, isa pa. Oh, hindi, ginaganyan yun. Talagang halatadong kagat talaga. Uy, paano mo nasabi? Hindi ka tirino Ronian. Dito, sigurado. Sabi namin, andun si Kasayo na lumusong oh. Kala ko ikaw na andun, puti sa pero andun. Daan? Oo. Eh, si ano, sa Matiyo pa doon sa Katilini. Yan. Ayan na. Oh, yan na naman. Ano ba yan? Tingnan mo, tura. Oh, garabing gaganda ng size. Paano ba yun? Oh, di ba? Ay, mga pulahan. Paano mo nasabi? Ay, bayabas talaga kaagad. Eh, doon pumunta eh. Doon sana hagis ko. Matmat doon eh. Bayabas. Oo. Oy, huli ka agad, oh. Oo. Eh, grabe naman yan. Kakalagay lang. Ah. Dilmar, Kasi ayos Dilmar. mo. Hoy, kasi Kaya Dilmar mo ha. bang bitbitin mamaya yan? Shoutout. Pwede Delpin, ang babayabas kasi Dilmar, oh, Oo kakarating. nga, nagtatanong sa akin yung kalaki. Sama daw tayong dalawa. Lagi yan na, kumusta sa akin. Araw-araw si Kuya Delphin. May ano nga akong ano eh, bagong kakilala, Sparko Padilla. Oh, Taga Taguig. Ganda sa talagang ano, ganun talaga. Ikis talaga. mga kulungan ng tilapia yan. Ano yan? Trap. Trap ng ano yan? Mga kulungan ng tilapia. Oo, ano? Yung tapo natin sa ganun. Wala dito. Andun yung isa banda roon. Wala dito. Yan dito ko banda roon. Yan. Diyan ako nakakarami. Yan ang tiyan mo kaya nakakita niya yung video. Bibili lang ka lang na ano dyan. Kala ko lumusong. Basa nga ako, tiyan mo. Grabe. Lumusong mo nga. Sa ano, spot ko na naman. Wala stick na yan. Yan na naman sa tiyo. Ganda ng kagat pati dito pag oh. Huli agad. Ah, huli talaga. Wala ang ano dito. Dalawa to. Ay, isa lang. Gaganda ng Malapit size. mo. Ha? Ha? Wala. Ganda ng ano dito. Ayan oh. Maganda talaga mga tayo, dalawa. Dito daw nakakaisa. Tuloy nakakabingwit nag-isa yung pamiwas. May magkakaibigan kasi itong dalawa na to eh. Magkuya pala. Ayan mo. Ito na yung kuya mo. Magkagat na kayo ha. Dito lang to sa gilid. Minsan wala kasi doon sa lecture katoy. Ha? Nagtambay din ako doon. Di ba yung linggo kayo? Nagsabado ako doon. Maganda. Panitapon doon ng Ah, wala na doon ngayon sa ano. pintura eh. Wala doon sa may dati natin na spot sa lake. Ayawan lang ba? Mga tayo, ang laki yung nakuha ni Kati Dinis oh. May namiwas na Grabe. gamit ng rad. Ang pula, ang laki. At paghagis na, Swerte. pagdak lang. Paghagis na, pak! Ang lalaki pa ng
Grabe mga tayo, pag biglang bumulusog yung ulan mga tayo. Grabe, kasi papunta na ba dito yan? Ito yung Dilmaran doon na sa dulo, talagang ina-harvest niya na yung ano ko doon yung mga ano ko yan nilagay na sa pikpan bayabas. Nako mga tsoy, ulan na mga tsoy. Teka lang mga tsoy. Laka, guyo. A few moments later. Ano, grabe ka Choy Dilmar talaga. Patingin ang huli mo, ilang piraso na ka Choy? Saan mo nga ka Choy? Grabe pulahan mga tsoy oh. Patingin ang huli mo. Karami ka na ba? Kakarating mo lang oh. May tama bala oh. Ay, okay, ay tinamaan ng ano, tiksay yan. Oo. Napaksi. Katingin yung huli mo. Oh, grabe na. Ay, sus. Parang akala mo Batangas yung ano kasi, no? Grabe ito. Parang saglit ko lang. Grabe, umulan lang. Dami ng huli. Grabe, si Kachoy Dilmar, oy. Ikaw, Sarge, marami na rin? Nakadalawa ka lang. Pais na yan, lalaki naman eh. Kachoy Dinis, ikaw, nakarami na? Ilan? Mga siyam. Wala pa siyam? 10. Grabe, ang laki mga sayo kasi di. Alam mo ya. Ayan o. Grabe o. Ang laki niyan kasi di. Margin pulahan Uy, yun na naman. Hindi ito lang, grand span lang yan mga katoy. Ako wala na, binayabas kayo kasi ano, Dilmar. Ay, lumipat na yung swerte doon sa kabila mga katoy. Ay. Wala na mga katoy. Tayo ulit natin ng ano, ng isa. Maganda yun. Nabayabas. Kanina kakatapon ko pa lang, hinihila na ngayon. Napunta na sa inyo yung swerte. Paano? Nakbangan yung pamiwas ko. Papaniwala naman mga kapatid. Naniwala na naman sa kasabihan. Paano mo nasabi? Kachoy. Ronnie. Yung bumubula na yan. Tilapia yan, kumakain yung sulot-sulunot. Mababaw talaga yan, no? Tumbang floater. Sayad yan. Ayan mo na pagka makagat na nakasayad. Wala, grabe. Kachoy Dinis, grabe Kachoy Dinis. Diba kanya-kanyang kasalang yan eh. Nakasayad yun sa kanya, pinakagat. Depending siguro sa ano yan kagaya. May area kasi na malalim. Katulad sa akin ito, wala rin sa akin. Wala na talaga. Uy, nakadali naman niya. Taasan na ya. Kala mo lang. Ayun grabe. Ay, grabe, laki. Yan o. Grabe, laki. Kala mo lang Kachoy. Wala akong huli. Ayan o. Ayan na Kachoy. Ayan o. Kala mo Kachoy. Wala akong huli. Nag-i-enjoy. Ay. Dito lang yan sa Grand span in the baby. Huli rin ako Kachoy. Huli rin. Plapla. Plastic. Wala, na plastic na lang sa akin nakukuha. Puro plastic. Tulog at tilapia, ganyan nyo. Ang ingay niya mga ay tulog.
Tayo doon ka tayo sa tugtungan tayo. Marami doon tayo. Dikit-dikit na lang tayo rito. Pwede naman dito eh. Grabe dito oh. Binayabas kasi ko dyan mga katoy. Dyan ako nakapisto. Wala. Nandito na. Sinabi lang na ulan. Di naman tumulo yung ulan para tumakbo ko eh. Kasalanan ko rin tumakbo ko. Ang laki kasi ng tulo eh. Parang kambing na si tayo. Masak na mukhan. Ginaganyan lang. Kinain ba na? Oy! Bakit kayo lang kinakagatan ngayon? Naiingayan ko siguro. Uy, dala-dalawa! Dala-dalawa! Grabe! Oh! Uy, ako tatlo-tatlo! Artista naman to, Katoy. Ito, dalawa. Weh, ako tatlo kaya. Isang hook lang to, isang hook nga kayo. Dalawang huli. Sa akin dalawang hook, tatlo uli. Nag-enjoy na siya si Marjo. Mawiwili to rito. Alam mo yung lugar dito eh. O yun oh. Uy, uy, uy. Oh, grabe. Ano laki talaga dito. Kala mo fish pond, no? Wala na huli akin. Ako nga rin eh. Nadali ka rin. Ay, nakadali. Ay, ano ba to? Mama, kachoy. Mama, salok. Salok. Ay, sus. Ginoo. Kala ko. Kala ka, mama. Plaroyo. Kala ko, mama, mati. Grabe, oh, 5 fingers. Oh. Kung may tapon daw, bigyan sa kanya. Grabe. Kukay mo na, oy. Lagay mo sa lagayan. Grabe, ang laki. Kukunin daw ni kasi ano to? Kasi Dinis. Grabe, ang laki oh. Laki yan? Diyan daw. Oo. Naku, ulan na naman. Oo, laki yun. Diretso oh. Kay Dilmar, anong di tayo nakakaulit kay Dilmar ah? Wala ka eh. Sinumpa mo naman ako eh. Eh. Pag nagtabi talaga tayo wala. Sa sumilang tayo ma-harvest. Oh, yun oh. Ulaan ka doy. Ay, katoy, ang laki. Pa rin. Grabe, ang laki. Nandito lang oh. Nasa gilid lang oh. Ah, grabe yun oh. Nakadali oh. Yun oh. Yun, laki. Ay, yun pa. Ay! Ala, dala-dalawa. Ay, yun pa oh. Dala-dalawa, apat. Ah, kaso problema ako wala. Okay lang yan. Mag-enjoy kayo. Mahalaga importante yan. Oo, lagay. Mahalaga importante. Saan na inagis mo? Andyan. Ayan yan. Ah, dito pala lalagyan mo. Wow, grabe na agad. Huling ko titinginis oh. Ayun, grabe yung huli nila doon. Ha? Wee! Dami na boy. Ito na rin akin. Unang spot lang natin dito sa Grand Span ni Katoy. Harvest na tayo. Ito rin akin. Katoy, pulaan din. Pulaan din. Wow! Pulahan, 4 fingers. Nagsisimula na naman tayo, matay. Nagsisimula na naman ang ating galing. Ito pa. Oh, napapansin ko, pababa ako ng pisto ko ah. Ako naman doon kasi habang naano ko, lumulubog rin ako sa pisto ko. Pababa na ako. Ganon dito eh. Parang may kumunoy. May tanga na tong ano ko. Pwede ba magtatlo dito? Tatlo ah. Pwede, dyan ka lamang naman. Tatlong pamiwas dito. Para makarami. Kukunting lang naman tayo dito. Oh, yan oh. Yan na naman. Alak ka. Oh, ay, sus. Ginoo, nakawala mga kadyo. Hindi nakita siguro. Kati Dilmar. Ay, Kati Dilmar. Ay, sus ko, laki. Grabe to si Kati. Uy, angat mo naman Kati Dilmar. Grabe Kati Dilmar to. Sus Mariusip eh. Ayos to. Grabe, talagang naglalak. Anong umaga na
Si Leia, salubungin mo daw to, mag-tricycle kayo. Ano naman nahuli ko? Harvest na dito mga toy. Pero pa rito para hindi kayo hiya yung huli mo. Bayabas. Ay, ayun ginagawa po ng dilaw na yan. Bayabas. Tinakbo, grabe, kakatapo lang ah. Pag ganyan pa lang ah. Ganda talaga, nakaabang dun sa kanya. Kagaganap pala. Grabe to talaga. Yan talaga dito matoy, pagka talagang nasurter mo yung dawi dito. Hindi mo na kailangan pang ano, ibabad mo na yung cellphone mo kabiwas. Ayan, oh, tapos bayabasin mo siya. Pinabayabas ko rin ang makakauli. Dito talaga si Kasi. Alam mo, maputol mo ha. Ano na ba? Naihilo na boss tayo pag ganun gawing video natin mo. Wala, may problema na itong ano, bulati ko. Hindi na wala natin. Kanina nakamarinate to, ngayon wala na. At, napanis na. Napanis na pagkamarinate. Napakalit lang ng ngibit mo ito kung talagang medyo malabo na paning mo. Hindi mo papansin eh. Basta lumarga ng ganong konti oh. Sigurado. Tapos may kibit na ano yung silencer ba. Hindi mo maramdaman na may huli na pala. Ba't kaya ganun yun? Oh, may huli na pala yun kasi oh, di ba? Di ba? Di mo naman ano? Di ba? Oh. Yun ang sasabing ano, silencer na kibit. Oh, ganito! Walang kawala, tubuloy. Ang pula naman. Sabi naman tayo yung Katiyo Rilmar. Balik tayo dito. Ito na naman. Lulubog na. Hindi, hindi na daw pa. Grabe kasi Rilmar, bayabas. Wala ka! Ah, grabe oh. Kala mo aruyo pero original yan mga Katiyo. Isa, no, kaya basta, sinisisipan po natin. Uwi na ako mga Katiyo, hindi na ako nakakuli. Uwi na ako. Hala, tala ko ng anting itong mga to eh. Minakbangan kasi yung ano ko, pamiwas kayo na. Ah, nanisip pa, nanisip. Naman no. Ulan na naman. Ito. Papatin, ulan na naman. Pero boundary na tayo. Uli ka! Oo, uli. Ang liit na talaga ng kibit ko to eh. Ano? Oh, grabe na naman. Good size Papachin. Boundary na tayo Papachin. A few moments later. Mga tayo, din yan yung nangyari sa spot namin. Ang tagal namin nakagayt mo. Biglang umangin mga tayo. Ayan, video yan, wala na. Ay, paano to? Kasi Dilmar dito. Init na na eh. Biglang umangin na. Yung kanina kasi mga tayo bago umulan. Gumanyan to. Lakas ng hangin. Ngayon biglang gumanyan naman ng hangin. Ah, ito na naman. Uy, ano yun kasi? Tingnan mo. Bumubula ba yun? Bula lang na? Kala ko may kumakain na dalag. Buti binigyan pa tayo ng konting spot. Nag-aagat pa kaya rin. Oh, grabe, may mga... Yan, uwi na mga tayo si Kasi Dennis. Oh, grabe. Oo, diba? Ayos. Ano ka tayo, naka-harvest din. Anong pakiramdam dito? Ayos no. Ang ganda na rin no. Nasa 2 kilo na rin to. Ay, siguro. 2 isa't kalahati siguro. Lagyan natin.
Dami-dami. Hindi natin Punta pala medyo- rito talaga tanghali. No? Patanghalik maganda rito. Next time. Kaso baka Tapos cooler kasi yung kudalin mo. kaya may tulog nga. Kasi pag ganito malayo-layo ka magiging pinasak. Nagdadalawang isip ako kung ano dadalhin ko. Okay, maganda yung size niya. Yun, maganda pati ng kulay. Kasi baka Ayan. may sakat. Madami. Ayan, okay na to. Dumami na mga toy. Kasi ingat ka. Baka Malayo-layo pa yung biyahe mo ah. malapit lang yan. Okay, ingat. Baka matagal ko na dyan. Ayan mga toy oh. Choy, Dennis, thank you. Thank you. Uy, ingat. Dami rin. Sana wag madala. Ito kasi spot namin mga toy, tinakpan na kami. Biglang nagkawi. Yun mga toy, sabay na rin pala kami. Uwi na rin tayo mga toy. Grabing harvest kami mga toy. Konti lang. Oh, mayroon pa palit itong ano, may mangga pa pala. Kasi mangga. Mangga pa natin eh. Oh, may mangga pa pala sa ila. Maganda mga katoy. Ayos na rin, humarvest dito si Katoy Dilmar. Ayos. Tapos yan, kasi ano, Marjo nandyan oh. Katoy! Ayos na. Thank you. Banding natin na saglit lang pero humarvest. Yan, si Kuya Idol din ah. Boss, tara na! Sabay na! Ay, maaga pa naman. Yan mga tay, maraming salamat. Katoy Dilmar. Asan na si Dilmar? Andun. Si Dilmar. Ayos tayo. Naka-spot si Katoy Dilmar dito. Grabe yung harvest si Dilmar. Nag-iimpake ng huli niya pang ayuda. Yan, thank you mga tay. Bye bye mga tay. Dito Grand Span Binangunan. Tapos ulit. Ayan oh. Bali dalawang spot yung pinunta natin. Grand Span tapos Bilibiran. Yan, thank you Lord. Thank you Batsoy. Bye bye.